Diaz. Ano? Yung cream puff ko ba yun? Wala. Kasi you want nakakalikan. Yan, para kitang-kita.
Bin. Yan yung bin. Tapos Tayo? Ganun. wala ko. Sorry po. Ay! Ay, grabe. Kapagod. Pampakaya. Sarap tupaw. Ang panisinyang. Ay! Nakakagising na kita. Grabe. Panigo. Kita. Ama? Okay lang. Ito ka doon na. Maganda na yun. Alam mo, nagbabaali lang. Nice one, Pop! In. Inside. Tayo na English, ma'am. Ma'am, halikan din. Kami niya na nasa ito. At saka rin nila. Kasi yung nandama ng pagkakas. Ah! Hindi taga-disan ako dahil. Nice one. Next. Topi lang, Alet Ria. Kayo ni Topi, Alet, Ria. Ria! Kayo ni Alet. Si Alet yan, ito si Ria. Ito si Topi, ito sila. Topi. Hindi kami ate. Okay, pwede pa yan, sis? Ay. Parang ka lang din eh.